So, welcome po sa ating Kaagapay feeding program. Thank you po, Kuya Bal, Kalingap Rab, at Kaagapay para po sa pag-sponsor po sa feeding na ito. Ang laging hanap-hanap, tumulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Ipadaan lang kay ilang lulu kayo. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kuya Pa Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Ato, Kalingap Edo, Kalingap Edo, Kalingap Atol, Kalingap Hapon, Kalingap Jose. Ano ada piaho? Apil man senior citizen. Dawata ba? Di ka pansit? Dili ko. Pwede mo gud dadon dai? Pwede mo gud nagdadon. Ya bali-bali. Manajay. Salamat. Salamat. Sige. Salamat. Og sa mga nagkuan ining pagkaon nga imong gihatag kanamo, daghang kayong salamat. Salamat sa pagdawat. Salamat. Salamat si Rita. Sila si Siling at si Rita. Ano man ni ka senyor isa? Isa ka senyor isa. Duha man na sila senior citizen. Duha din na sila. Si Manong. Ako na lang ah. Panion si Malting ini. Ada watan nga. Ha? Oh, ano? Kasi ima. Mau lagi ang panion ano? Doga pinto to. Dugin. Arin. Uy, jumpe. Uy, dali mag. Kanang imong driver padung na re. Ko ikaw diha. Lulo ba? Pwede rin sa. Dali na. Bibi. Bisi ka lulo. Uy, ang buntit. Uy. Mami. Ang board ka pwede ka dito. Mama, di mo ay. Napaka manilisod. Mama. Mama, bilis ka ta. Kaya kunin ko. Napay duha, mabuntit. Napay buntit. Buntit ma. Isa. Isa na binuang. Napaisa. Napaisa. Lolo. Isa ro. Naghanap binuang. Gina na. Nakakuha ito ko. Isa ka gana. Ngayon kalolo ta. Wala kay India. Hana, welcome. Oh, play mo. Tulog. Ito na sila.
5. Kanang kamuti ako. 10. Mangutkop na. Ay, mahati na lang. 5 ni doy. Inday kay nay. Kanang inday. Welcome. Nakandawat na ko. Kamang duhari ni. Uy. Selamat. Welcome. Birds. Yay. Oh, unun, si anak yun. Si anak. Ripon, ya po 5. Hoy, sige kung 5 kapan. Ma, uban ko ni mo, ma. O, sana. Hello po, Nay. May pa-feeding po si Kuya Bal at Kaagapay. Nak. Hinatag ni Kaagapay. Snack. Para imo. Ansi. Sige po. Bye-bye. So, dito po tayo ngayon sa bahay ni Nanay para po maghatid ng pa-feeding ni Kuya Bal at Kaagapay. Sila na sila ani duha? Duha? Kuan? Malo. Dali ari di. Malubare. Malugod. Malug. Ayun po, papunta tayo sa bahay ni Tatay Boy. Kasabi ka? Ano? Ni imo. Hoy. Hoy. Yan po, kumakain po si tatay na. Kasi sudaan mo, Uncle. Kasi mong sudaan. Ay, nan Buya ni daw satu. Kay kuan na, feeding na ni Kaagapay. Asal ka tingin? Kuya Bal. Doy, daan ito. Ato. Yan po yung bahay ni tatay. Kasama po yung aso niya. Tapos ngayon po, kumakain si tatay. Unsa na ni mo tay ka ng paniud to? Saan naman ang orasan? Yan po. Kawawa po yung bahay ni tatay. Tapos yan po yung loob. Ito sa mitay kay maghatod po mi sa lain. Sana po matulungan po ninyo Kuya Bal at Kalingap Rabio. Bahay ni Tatay Boy. Kasi dito po siya natutulog. Yan po. So ayun po, andito na po tayo sa bahay nila Nanay Yuni. Ayun, nandun din. Ay, wasi nang yun eh? Ha? Ayun, nang yun eh. Ayun. Si Hawaw. Wapod. Ayun. Si Rile.
Nang yun eh! Bisa mo kagikan, wakay to gabi man. Ang hindi man matug. Kay, mura o mag-Facebook? Nag-Facebook ko ka? Oh. Musta man kanay? Kuya Rab, Kay kuan na kaagapay. Kay Kuya Bal og kuan Kalingap Rab. haka. Doon eh, upat. Tingulin si Nahirer, ano ya? Mano man, ngano man kay tog. Ano man ka matog? Doy. Salamat. Salamat ya mo adto nami kay maghatod pa pud mi sa lain. So ngayon po papunta tayo sa bahay ni Ti Abit. So ayun po. Okay, jam terus lah. Tayo sa bahay ni Ti Abit. Ya, yang mau apa deh? Buat ke fotos. Buat mami. So ngayon papunta tayo sa bahay nila Annalyn. Panha mandi. Ayo. Ayan po si Ate Annalyn. Hello Ate. Mayong hapon. Kanta na Len. Kay mangayo si Kuya Kaagapay. Kuya Kagapay o kanta ni mo ni si Kuya Bal Santos o si Kuya Rab. Kanta. Kanta. Kamao na sa mo kanta. Dina, kamao mo ka mo kanta. Ito yung kanta. Sa ito yung kanta. Dina. Kaya malipay si Kuya Bal Santos. Kagapay. Dina. Kuya Rab. Ito yung mga bawal na gamot. Bawal na gamot. Sayaw lang, sayaw. Oh, sayo na lang. Sige, sayo na lang. Sige. Sige, tara na. Sinanay. Sayaw dam kanta. Na, thank you, thank you. So ayan po, sumasayaw si Ate Annalyn. Pangarap mo'y binabon dahil sa bawal na gamot, dahil pinagsisihan ang aking kamalian. Hey, thank you. Ano to isa? Awa na, kalimutan si isa. Salamat Thank you. Bye. Di ba trabaho? Oo na, isa kanta nito nakalimut ko. Santo isa na rin.
laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rob Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Bas, Engineer Aldo, Kalingap Edo, Kalingap Berta, Superman at Andoy, Kalingap Abdul, Kalingap Habong, Kalingap Jose. Yeah, yeah. Let's dance. Dance, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Bal, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang paghihirap ng Diyos naway laging sumainyo. Kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagi. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama.